Yan, at daan muna tayo dito sa IKEA Calgary at si Helen nga hindi pa nakapasok na IKEA, no? Yan, so samahan muna natin sila. Dalaganan na. Iniwan na tayo. Hi. Saan muna tayo? Kain muna tayo. This is a vegan, dairy-free and gluten-free. Jo, anong gusto mo? Dito na kami nag-breakfast. Kasi breakfast muna bago pumasok kami sa mismong store. Araw ko na baby. Para sa kami sila may sauce ko naman eh. Bill. Ano bill? Ano na? Del lahat din? Sabay kami. Sige na. Dalos ako kamong ini. Dalos ako apartment. Magaling ka dito tapos maka-imagine ka na. Ay, iwan mo muna, girl. Ayun yung share mo na. Iwan ni... So, ako muna, biniyaan ko na sa'yo. Itong sink, tabaga, sa gilid, ignore mo. Ang inisip ko itong, girl, itong small stuff na pwede mo baka mo. Kamulos. Uy, suprak mo. Papi. Ay, girl na kayo. What's this tattoo? Si Ali nakaka-isip ng idea. Okay, mawag sa dugo. Ini-rustic man ini, girl. Kung ay kiyaman kung talaga naman haranin sa to ano. Kaya mapili. Kuya, iba mo kayong JYSK. Iba mo kaya adto. Oh, ay, girl. Hi, neighbor. Single ka ba ano? Kami sa ba? Wow. Oh, ay, Marco, nalin mo yan. Oh. Nakulaon kaya ilang. Pero pili ko ano kung mga tanong ay si mama. Girl yan baba ka. Ay ni girl oh. Yung ani mga ice Balik na lang kita din pa may harong. Ice coffee. Ay ano. Baka girl daw magmadali ka rin maraot. Madalingan para. Mag-ano ka na lang, pabaraot mama ka. Maka na sa puso. Ito nga ni may atupay kami na nagaro. May leather siya. No, kung may palagan dito. Ani kung palagan tang fireplace. Ani kung palagan tang fireplace. Kung gusto mo may mga storage, pwede tang lagan duwa. Iya. Pero nakakakanya space, araw kayo. Lubok na siyang too much, di ba? Kung ano naman daw ni? Yung white na yan. Ako araw kaya na, ano gusto mo talaga araw kaya na design? Pero kaya oldies na maray. Hmm? Pero oldies, yung baga. Daya, naroon mo kaya dapat mo siyang laman sa loob. Pero kung may iyan masyadong laman. Pwede na yung araw na kaya. Anong buwan nito? Okay lang, hanip na. Di pa mo ako. Gusto ko nila ng trophy. Di pa pala ba? Ay?
Ay, ini elegante, Marco. Bugin yung design niya. Yan o. Ano yun? Nakakuha ka lang idea, no? Idea. Ganda to. Pero bako siya ano. Ito ko lang. Medyo dark lang. Hindi gusto ko din. Diba, maiwas kayo itong side do kuya? Hindi nga yung ano. Yan yun. May pangit na paano. Sila mo. Pero cover daw. Hindi yung may nakakabahan ng cover. Ang nababo. Ganun no? Yan o. Yan o. Mga 5, ano? Gusto mo pa ba yung iwan? Hindi naman talaga. Ay, Uber. Nadakulog kita kanina. Papa, balik lang daw po. Bella, let's go. Diba? Decor. May na. Mga arko din. Come on. Kit yan ano yung mga gusto. Oh, honey, dining. Wala. Hindi dining pwede sa tubo. Walang dining tama ng sala. Yan, dahil ano na din. Dito yung sala. Nagkakakaan, nag-TV. Ba't araw lang ganyan kasi dito nga. Sakit kita kaya. Maray na baga, arog lang kaya nani. Mga arog kayo mga maray. Pero hindi mo kaya, hindi pang aking mamaya. Day, manang. Elegante maginig. Ito black. Ito black ano. Ano, ang mga... Wow! Ano yun? Ay, punta mo ba kayo? Yan o. Ay, nakaagyan kita nakaset up ng mga ano. Ay! Si Marco pangarap ko. Tikit. Ay, ito ka nga ni Marco ngayon kunwari doon. Jo, Ay, oh. nakatalikod niya kunwari si Marco. Tapos ay! Kasi nadali. Nakatalikod kaya kunwari Marco. Ibibidyo ko lang sa Helen, tapos magpunta ko to. Parang ano eh, hindi na kasi kasya sa sasakyan eh. Si kuya duman. Ay, ano doon? Isabel, wait for mama. Isabel, come here. Si Marco lang. Tangalit pa. Ikaw, magiging mo naman. Si Marco lang. Nanginginig. Ano ni Man TV ni Marco? Man cave. Pagkalaw mo kasi parang ang Ay kuya, abang kuya. Panos. Ay garo man cave ba talaga ano. Ay, baka girl, ang garahe na maging arang nakainin. Ayun nga ni, di na mapakinabangan. Kung sino mga pakain. Ah, diretso lang girl, may maano na lang yan. Just follow the arrow. Yung nga ni, ito bagang ano sa kaya hani. Yung, Pero kulang ni girl. Kulang yan sa Sarit lang pati ano hani. Kulang yan sa English. ayun na Dahil ang iba sa garahe. batch by batch. Ang sa garahe boys, mga snack. Ini at Tapos least na diba? sa pan, ito ano ba ganito? Sa laogan. Sa pintuan. Wala ka man sa ano ba yun? At least ini hani. Ini mas maray ni hani. Tapos pag-iinig ka tayo, gawa. Yung nga rin, wahan. Diba? Tangalig ano siya. 19. Parang bago siya. Ano, laganan pa rin mga susit-susit. O, pag-isipan ka mga bagay ng design. Picturean, Ang picturean. interior designer. Picturean mo. Kasi hindi na pala point out siya. Kung ano mabagay. Ano yun? Kaya nga, hindi kami halim magsasabi ka ng tipo yan. Bago ka makasala. Nice na. Ano yun? Kijik-jik. Idroy mo. Pakaayos ka
O, yung size ng harong mo. Okay na, okay. Come here. Kung single ka. Eh. Buhay ako. Ay, girl, buhay ako. Ay, buhay ako like girl. Kani, solo ako. O, tas okay, maluto na ako. Mga Korean na Mga pang-Korean ba ganun? Mo dati. Ay, siyan. Ano yung washroom na? Ay, buhay ako ligdi, girl. Ay, nakulaan pati. Buhay ako ligdi. Ay, ano ni? Ay. Oo, yung nga nilisip ko, girl. Pangit. Yung inisip ko yung pakalog. Uy, in fairness, na gayon siya. Pero Jo, ano? Kung ano ka ng apartment mo? Ay, okay ako. Ayos, may taga-good na kami ayo. May taga-good naman kami. Mo. Ayun, kuha man sa dito. Later na. Ano kaya ni? Remove ka ni. Ay, nga nag-blakal ko. Plant-based iyo para kay plant-based. Tapos, gusto mo sa daharan. Yan at tapos na tayo dyan sa IKEA Calgary. At least na-experience ni Helen na pumasok sa IKEA at babalik raw sila, no? Kasi mamimili ata para sa bahay nila. Yun lang ating short trip dyan sa loob ng IKEA natin. Kasi sa Saskatoon, no? Walang ano doon, walang IKEA, no? Dito lang sa Calgary. Tamang-tama, meron kaming nag-trip to kami Alberta and pagbalik namin, yun, dumaan na kami sa dito sa IKEA nga. Yan, so yun lang short trip natin sa IKEA.